Yan, tamsak dan. Salamat, idol. RC, yan. T-shirt. Yan, tusok baby boy. Yan, salamat po sa pagtusok-tusok. Yan. Share ko muna sa iba. Salamat po. Leah Shin, tamsak host. Yan. Huwag mo na tawag ito, dikitan. Love Joy. Yan, good morning everyone. Yan, salamat po. Salamat sa pagpasok. Yan. Yan. May jacket ka na. May jacket ka na, Love Joy. Yan. Yun. Salamat host yan. Welcome Love Joy sa aking bahay yan. Just Shine, tamsak host, tamsak dan host, Inday Rakitera. Salamat sa inyong pagpasok sa aking munting tahanan yan.
Yeah. May shoutout daw, sabi ni RC Remix Collection. Idol, tignan mo yung kon ko. Yung hashtag ko. Basahin mo yung hashtag ko. Yung last na hashtag. Huwag ka tumingin. Ayan. May welcome po host, sabi ni Josh Shine. Ayan. Salamat po, salamat po. Pagod po sa trabaho yan. Michi ko yan. Sige lang. Welcome host yan. Hindi kita. Shout out din sa lahat yan. Lucifer, BG lang. Shout out sa lahat. Sabi ni Lia Shin. Yan. Yan. Tambay nga natin yung mga ako natin. Tambay natin yung mga alagad. Yan. Tamsak na rin natin. Yan. K-Benz. Yan. K-Benz. Tamsak na host. Yan. Nagaba ng bahay si Lucifer. Yan. Mukhang may problema yata sa ako ngayon. Idol. Lucifer. Pagdikitan, yan. Mukhang may problema. Ang dami nalagas, yan. Yan. Kevins, may jacket ka na. Subukan nyo nga magdikitan kung may malalagas, kung wala. Yan. Yun. How are you, my brother? Good. Moya kalas yesterday. My coffee, my sugar. Half only, ah? You half only, ah? Ayan. May problema kahapon sa puro lagas ang nangyayari yan, guys. Kumusta kayo? Kumusta bahay nyo? Ito, babalitan nga may bagong FX si Lolo ko nga job street sa kagad. Sabihin niya, I don't check pa ako. Taray, may tagatin pa ng kape. Idol RC yan. Wala pa sinigil din pa ng kape. Yun na nga ako bumabawi sa kumpanya. May tanong ako, bakit gano'n? For the nilagas sa akin. Gising ko bago. Actually, yan ang bungad sa lahat yan. Mukhang naamoy ni Lolo na nagdidigitan dito sa LS. So, magkwentuhan na lang kaya tayo. O muna tayong magdigitan. Yan. May ko shout out everybody. Sabi ni shout baby girl. Yan. Dodi, ako din kape. Timpla ka. Magdami para sa tropa. Sige ba? Sige. At paghain ko yung talaga timpla. Yan tayo bumabawi sa kumpanya, brother.
Ang pag-usapan natin yung Ragas. Bakit kaya? May email daw may email kay Onins na kailangan 1 minute yata. Tapos kailangan tapusin yung 1 minute. Yan. Bago dikit tsaka magbakas. Yan. Nag-shout out. Binastad ko si Lolo kaya nadamay kayong lahat. Yung sinasabi ko. Bakit mo siya binastad? Kaya mo siya pinagpalit. Baby girl. Kaya mo siya pinagpalit. Yan. Don't tell me. Sa akin. Huwag gayaon. Kung gagayon ka, huwag gayaon. Yan. Paganahin natin ang ikum nito. Play all yan. Tapos Mozilla pa. Mali. Saglit lang ha. Bukas tayo ng pang support sa sarili. Walang audition, basta galigaya mo yan. Thumbs up sabi ni Inday Kitty Vlog yan. Salamat. Inday Kitty yan. Kaligaya sa piling ng Liwa Lodi. Agoy. Sino? Ano siya? Wala bang mga email sa inyo guys sa nangyayari? Kung bakit yan. Body shot yan. Bukas kayo ng mga email nyo. Bukas na ako ng email ko. Mga email ba si Lolo? Dito sa paglalagas. Yan. Kasi kay Onin daw may email. Onin's YT vlog. Forward ko nga sa kanya. Yun. Thank you, bro. Thanks, brother. Say hi to my YouTube. Say hi, come. Come here. Just say like this. Yan. Ayan. Nag-hi kami, nagatimpla ng kape, ha? Ayan. Si Lolo literal na nag-bawas. Bakit kaya? Anong problema? Sa Mozilla ko. Mozilla.
may tamsak. Silent. Ayan. Silent lang. Naka-silent ba ito? Hindi naman ako naka-silent. Wala ba akong narinig? Wala bang narinig sa akin? Ayan. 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 Gonna be a scenario. Baka makamove on sa lungkot mo kasan. Huwag muna tayo magdikitan, guys. Yan. Hello, D-Shot. Salentang host. Huwag muna tayo magdikitan nga. Nagkwento lang muna tayo ano bang problema kay Lolo. Ayan. What is the what is the problem? Ano ba yung problema? Bakit kaya nag-alaga si Lolo? This asa. Ayan. Yan, salamat sa 8 video na naka-busy dyan. Yan. Salamat sa inyo. Wala, hindi tayo pwede magdikitan eh. Ninanakaw din ni Lolo eh. Tudoy. Sige idol, salamat. Sige lang. Busy lang muna tayo. Bawal mo naman maglapagan. Nagkakalagasan naman. Diyos ko yung ticket ko kaya. Naalala ko na naman yung ticket ko. Sari-saring problema.
sari-saring problema. Ninyo. Um, Isyat yan. Minsan ako may pahem-hem na ako. Good morning, bro. Good morning. How are you? Fine, thank you. How are you? Fine. Give me OJT about this all function here. This one, how you use this one, how you What? go, how you make draft and What? it's computer. Because you are going, maybe I will do this No, after that. Mr. Juma. Mr. Juma will do, Nisam will take over Shokat because Shokat will go so October. Huh? Shokat will go vacation also. Show where show? He may go October, I think. It's not easy to learn. It's not easy to learn actually. Not too much difficult, I know. Sir Juma will take over my chair. Nina go to Tamam already. You know? Me also, when I arrive, I'm sure they will give me there because Yes, sir, Nino also will go exit. You know that? Nino will go in November. So, for sure, they will bring me also in the mom. Oh, what's this? This is not mine. THL custom duty charges. This water maze What mission? is Nino Maybe we have to pay there because with MRF. maybe they not paid. Nino is sleeping. See, forward me this one. Forward me yesterday. Put title. Those he attached including water mist. So he will know. And yung ano, yesterday, yun yung email niya.
Yesterday, Ninyo emailed Mr. Juma. You know what his email? Dear Mahmoud. Mr. Juma. He sent to me, Ninyo. I'm still your boss. Why you address me, dear Mahmoud? I told him, don't address, even if you're not there, address him as a sir, dear sir, or dear Mr. Juma. That just not just Mr. Mahmoud. No, CC to this one. no, he sent to email to Mr. Juma, dear Mahmoud. Not even there's no even Mr. So this Ninyo is also, huh? Imagine that, dear Mahmoud. What address our your boss is he still your direct manager? And Ninyo, dear Mahmoud. They write down with the sir. he emailed. I said, don't address them like that. Even if you're not under already with them, even he's not already your boss, address him as even if you will not ask him or Mr. Juma. Mr. Juma also sir. Bas. Who asked this? Mini Mahmoud? No, Ninyo. Ay, Mr. Juma. Name of Juma is Mahmoud Juma, sa? Yes. Ninyo email to him yesterday. He addressed only dear Mahmoud only. But From the mom. from the mom. So this Ninyo, he's fucker also. Okay. This guy is crazy. I told him, don't address like that. This insult to our boss that just address him as Mahmoud. No, at least you put even Mr. or Mr. Juma or Sir is better. But don't address dear Mahmoud. Father, why you are then equal the position? No. Yes. Ninyo is fucker also. So funny this guy. Malaya lang ako, ipsisip daw kung mahal kita. Is some material come from Fisher? No? Why? Because I have a purchase for this. For the local? No, yes, local. I pay. Ah. No problem, check. You know, Juma is asking me take this invoice, stay here.
ako, di pa ako makamove on. May problema si Lolo. Si Lolo. Lolo having a problem with that. So, hindi ko din alam. Ako na lahat. Tingnan mo mag-backread ka. Yan. May tanong ako. Ganoon 45 na laga sa akin. 60 na lang paggising ko. Bago lang kasi sabi ni Lia Shin. Tingnan mo. Dami na lagas. May 100, may 55, may 32, may 55. Yan nga. Ewan, hindi ko rin ma-explain. I can't even explain why. Puro ganyan ang reklamo. So, eto. Instead na magdikitan ngayon, wala. This is Jen. Huwag kang tumuwad, tutusukin ko yung wet box mo. Bakit kaya? Ano ang problema ni Lolo? Masyado siyang ewan. Malaya lang ako, ipagsisigawan ko, mahal kita. Malaya lang ako, malaya lang ako. Ano, nakapirma na kayo ng what? Nakapirma na kayo ng... Bakit? Ilan daw? Kailan dapat? Nag-file ako ng November 25 to Okay lang, tanggalin mo na yung... January. Ngayon, yeah, just na, wag lang before, wag nang after expire ng kwan. Oh, ganun yung ginawa ko. Okay lang, tanggalin mo na. Kailangan ko raw ilipat ako sa damang. Lahat tayo, actually. Sininyo pa exit na, sininyo ando na sa damang. So, November, pagbalik ko, I'm sure, kunin ko rin doon din lahat. So, relayasan natin doon. Hindi na magbabayad eh. Ako din pala. Nagpirma na ako kahapon ng settlement ko. Nagpirma na ako kahapon ng settlement. Benching ko ako eh. 9 days na lang eh. 25 yung stop work mo. Hindi pa ako alis dapat. Ano na? 25 ang alis ko. Okay. Pero ang cut-off mo, itong pinapasok mo, sasawarin mo yan sa pagbalik mo. Hindi, nakawala to. Naset na ako na. Hanggang 25, bayad na. Oo, basta nag-close payroll sila, pasukan mo na lang. Hintayin ko na lang yung sana bago mag 23 wala tayong pasok eh. Pag 24, Webes yun. So, kailangan ko lang ng 23 ng pera kasi mamimili ako eh. Sana may bigyan nila ng 23. Kasi pag hindi sila lang bigyan ng 23, sablay. Yung pera. Kasi 23 pa tayong pasok eh. So, samantalang yung pagkakataon na maggala. Oo nga, oo. Tapos ang flight niya, mga 25, yung ticket nga, wala pa, hinihintay ko eh. Nakulit ko nga si... Sininyo tuloy, sininyo? November, hiniligawan siya ni Big Boss. Pero sabi niya final decision daw siya. Sabi ko magaling ka na at yung mga kinabisita mo naman ako paalis na. So anong ko, di ba? Sige kasi, ewan ko, baka pag nag-isip sa akin, sabi ko, pagkukwento siya, sabi ko wala akong pakialam sa kanya. Binabara ko agad siya. Pag nagkwento siya, sabi ko, ito, wala akong pakialam, wag mo nang ikwento at wala akong pakialam. Kasi, ewan ko siya, parang bata, 40 ka na lahat-lahat. 40 ka na lahat-lahat.
yung may issue ko pa rin sa mundo. Wala. Parang kang bata. Tapos post ka na, sabi ko, hindi ka kahit saan ka pupunta, wala kang makakasunto kung ganyan ang galing mo. Tama. Yun nga, isipin mo dito, nagtatrabaho ka, trabaho na, personal, labas mo yan. Pag uwi natin, hindi may wala tayo, wala na tayo, wala. Pag magkakaroon lang tayo, nagtatrabaho tayo, wala na. Kasi taga doon ka, taga dito ako. Kung ano naman pagkakaibigan na bid natin dito, pagdating natin Pilipinas, wala yan. Pangatlong company ko na to, lahat ng nakatrabaho ko, wala lang, kakilala ko na lang. Kumusta ka? Kumusta? Ano na lang. Pero kung magbibid ka ng, kasi ako, dati, may itong ako, so wala rin mga pala eh. So it doesn't make sense na, Manilo, di ba? trabaho ka, sasakod ka. Oo. Ganun na. Siya hindi. Ewan ko ba? 3 months binigay sa'yo. Kailan ba? The 80 days. 80 days. Ewan ko nga, 25, di ba 30 dapat? Eh, 2 weeks before expiration, nakabalik ako. Pero kung 90 days yung kwan ko, magkaparibo ako doon, isasagad ko ng bago kwan. January. At this man lang maabot ko yung birthday. Hindi na. Bago mo-expire. At least ang kwan yan, kung 1 day before, makapasok ko, ma-expire yung kamo. 1 day before, makapasok ka, tap ka sa Saudi, walang problema yan. Kailan mo expire na? 27. 27. Oo. Yung binigay sa akin October 1 to December 28. So, ibig sabihin, Tingnan mo. December 29. Tingnan mo, verify mo, kailan ba yung expiration ko? Kung gano'n din, di i-renew nila yung kamo ngayon. Parang, doesn't make sense. Para wala ka nang papirmahin, Brad. I-adjust mo na. Wala na nga ako, sabi ko ngayon, guarantor ko, okay na yun. Okay na yung mga guarantor ko. Ano na yun? Sabi mo, huwag mo nang i-28. Before ko na lang bumalik. 1 week before mo na lang. Huwag mo nang isagad. Para wala nang gagawin, wala nang problema. No, para hindi na tayo nagkakaroon ng utang na loob. Utang na loob din yun eh. Sige. CR pa siya? O yung inutang ko sa kanya 500 air freight ko, pakargo pa ako eh. Kapag ako ng dalawang malaki, di ba? Ngayon, yung mga puro chocolate, 25 kg na yun. Nagdagan ko pa ng 5 kg kasi 30 ang minimum sa air. Sa Algeria? Hindi, air freight ako. Okay. Para ang bubuhatin ko na lang kasi may TV ako tsaka piano. Tapos damit na lang, konting damit. Ayan, sapatos. Yung mga sapatos ko, andun na eh. Tag-5 pair dun sa dalawang box malaki. Iwan na ka ng pang uwi. Tsaka tinilas. Kasi 4 days yata tayo sa hotel eh. Magating. Ikaw, uwi ka ng Pangasinan, di ba? O 14 days ka pa doon. Kasi ikaw karating ka ng probinsya mo. Wala silang, sa amin meron ganun. Meron silang quarantine area. Unless, dalawa yan eh. Quarantine. Ako sa munisipyo namin na kami. Self-quarantine sa bahay. Karoon din sa Manila, Metro Manila, self-quarantine ka. Pero siyempre kasama ko rin pamilya ko, wala rin naman pa. So dapat ngayon palagi ingat na tayo. Kaya nga inom na rin ako ng mga, register ako inom ng Louis saka lemon pangontra. Tapos vitamin. Kasi mahirap na, Brad. Uwi tayo, pamilya natin, mga kasalamuhan natin. So, doble ingat. Pauwi pa naman tayo lahat. Si Jerry, masaya na siya eh. May date na yung alis niya. 23 sila. Ito mali, di ba? Ako 25 ang alis ko. Ba't hindi pa ako sinabay sa ticket? Kung anong klase meron tayo, brother? Sa sistema nila. Sistema ng head office. Dito sa atin, no, kahit naman siguro sila, gusto nila may book na tayo. Ito ang problema sa head office natin. Magkaiba ang trabaho ng HR sa accounts. Problema, ang HR, hinihintay nila yung settlement. Anong connection? What's the connect with the settlement sa ticket? Mag-file tayo ng 4 months before. Ang kung natin 2 months before, 3 months before vacation. Nag-file tayo ng early. So, that masikaso nila lahat. Pati ticket. Para makamura sila. Ngayon,
third company ko to. First time kong ganito na sabi ko, sa previous companies ko, 1 month before may ticket na ako, but mayroon, alam ko na kung ano yung date ng uwi ko, alam ko na yung napaghandaan ko na. Ito, di ko alam kung anong oras ako aalis, di ko pa alam kung anong, Kasi bago-bago pa yung arrangement nila. Parang yung bakasyon mo. Tapos, ay, di ba di? Ang damsang, doon ang tasaran dito. Ayun na, palabas na. O, puntahan ko din yung hinihiram ko 500. Kahapon, tinatiming ko kasi pag uwian para diretso. Ito rin kahapon. Nasa meeting siya. Kasi i-close ko na yung karton sana. Para Friday, matawagan ko na, para maipabook ko na, matawagan ko na yung LBC. Para Friday, pick up. Diretso na. May bibilin pa ako pang 5 kg pa ng mga chocolates. So, puro chocolate karga naman. Tsaka yung mga damit na hindi ko mga nagagamit, pinauna ko na sa box, malaki. Yung mga damit na pamasyal ko, mga pang personal dito sa wall. Tsaka yung uwi ko, tsaka yung air freight ko. Yan lang laman. Tamsa ka idol, hey, my days vlog. Yan, salamat idol. Yan siya na. Sige, tasukin mo agad. Ayusin ang tuwa at tasukin agad. Yan, salamat kay Minings Vlog. Yan, salamat. Diyan na, usap kami regarding our work sa company kasi pabakasyon kami lahat. Yan. Ayun na ng internet. 6 pa lang ngayon. Oo nga, magwawad pa ng internet ko. Paano kaya yun? VG yan. Salamat sa salamat idol. Kay Mylins Vlog. Yan. Salamat sa pa-VG mo dyan.
Kisigaw yung boss. Ayan. Naka-BG si K-Menis Dog, si Idol RC, Idol Lovejoy, and Inday. Narinig ko yung kisigawan yung amo yun. Amo. Hindi ko marinig. No, idol, pasok na. Yan. Mukhang pera kang pera pa. Kaya nga eh. Mukhang pera kang pera pa. Bahay na idol, pasok na. Ingat ka idol, RC ha. Ingat sa iyong pagbiyahe. Yan na, hindi ako nakakatambay na matagal. Okay lang idol. That's fine.
iba naman, yung mga team naman tayo. Ano, team Sipat, yan. Very supported. Yan. Ingat ka sa pagpasok. Be safe, idol. Safe. Ingatan ang sarili. God bless, idol. Ingat ka. Ingat, idol. Idol, check yan. Namatay na yung mayor namin. Ba't sa akin hindi nagalagas? Oo nga, medyo ko. Hindi naman. So far, so good. Yan, so far so good. Hindi siya nagalagas. Yan. Average view duration. Bagsak yung average view duration ko. For 7613. Okay naman so far. Unique viewership 1.0k. Bagsak subscriber others around 38%. Yan. For your channel, yan. How is that shawarma? This small one, how much? Big one, how much? This big one, this big, I think, is 12. How much? 12. Small, 6. Maybe 8 like that. But it's good taste. Not just like this one. I think expensive the shawarma. Shawarma is expensive, 16, 18. Shawarma? Shawarma, this one, the panda. Shawarma. This is shawarma house. Shawarma. This black new one. This also good taste. That also good taste. Shawarma. But the price is expensive, right? No problem. Why not to take this roast? Roast food. Bros, I want this one. It's on You buy bros today for us. the back. You buy to Albay. You buy for us. You buy go. Today? What? No, there is a many shop to No? open there now. No, you buy there. Money. Now? So, Maybe close. you cannot see. Maybe that one open. Open that one. I missed it. How much one? 14 now. 40? Add this 20. Add your money. One for you, one for me. Eh? One for you, one for me. No, this. Add more. No, only I not eat this. And eat. No, no. Buy for me. I give you 5 years also. When? You take from me here, you know. Hey, you do ask, you take from. You remember or not? I remember. 14 years? 14 now. Before 13. With cold drink? With cold drink? No. No drink, no drink. No? No. Without cold drink? No. Only roasted. Okay, when they come, take this invoice of Fisher, okay? Okay. Kayo makaawatan, kuya. Kayo Kayo makaawatan, kuya. Good PM Hosan. Good PM din. Wonder, hello? Wonder Richard Baki yan. Congrats sa Lakers. Yan. Sana di pa rin sila mag-champion. Kaya wag mo nang maglabagan at nagkakalagasan si Lolo. Yan. Putang ano yung iniutang ko. Yan, Sweet Ilongga. Yan. Salamat sa tamsak, idol. Yan. May grab shoutout po kay Malo. Team Sipat is in the house. Dan, tusok dan. Sabi ni Bonits Vlog. Salamat, Team Sipat. Bonits yan. Salamat, Lodi.
Ito, Spicy or normal? no, Normal? normal. Eh? Normal. Normal. Ano, bili ako ng roasted, guys. Ngayon ba kaya pala nalagasan na mga final quiz? Yan. Ito. Work. Yan. Work habang naka-LS. Yan. Huwag muna magdikitan kasi may problema kay Lolo. Hmm. Ang gusto niya ata 1 minute. Yan. Tapos tapusin dapat yung 1 minuto. Who's this? Internal transfer. Shout out po sa lahat yan. Salamat, Sweet Ilongga, sa iyong pagpasok sa aking bahay. Ano ba yung picture mo? Pag naka-two-piece ka dyan. Sweet Ilongga, bakit ka naka-two-piece dyan? Baka sipunin ka dyan. Yan si Tagalog Action is my cousin. Yan. Sweet Ilongga, magdamit ka nga. Baka sipunin ka dyan. Naka-two-piece ka lang. Whether you will wear your two-piece or not. Bakit hindi ka ba nalagasan? Ayan. Tawa ng tawag si Sweet Ilongga. Ayos lang, host. Di rin naman ako makadamit. Ay. Handa na ba? Handa ka na ba? Insan. Ayan. Ipuntahan mo yung bahay ni Sweet Ilongga. Meron siyang video doon na Ligo Challenge. Insan. Panoorin mo yung Ligo Challenge ni Sweet Ilongga. Lahat ata YouTubers Kuya Lagasan. Oo nga. Lahat. Ako lang hindi. Insan, Tagalog Action Movies. Punta mo yung bahay ni Sweet Ilongga. Meron siyang Ligo Challenge doon. Yan. Panoorin mo. Salamat sa pag-video. Yan. Christian TV shoutout host. Tamsakdan. Yan. Salamat po, idol. Christian, may jacket ka na. Yan. Yan, Sweet Ilongga. Pinopromote ko yung kan mo ah. Gusto mo ilapag ko? Ikaw na kaya maglapag. Ilapag mo nga, Sweet Ilongga. Yung Ligo Challenge mo. Yan. Roger Laude. Roger Laude. Ano mo yung Laude, yung nasangkot sa kan. Yung na-rape. Ba yun? Tama. Nagahasa na lang. Ayan. Minsan binaba ni Sweet Ilongga ang kanyang Ligo Challenge. Panoorin mo minsan. Iinit ka. Promise. Ano eh. Ayan. Mayroon tayo mag-usap guys. Work ako. Iwan ko lang to host. Ano ba yan binaba mo? Yung Ligo Challenge ba yan? Ayun. Yung Ligo Challenge nga. Wait. Ew. Diyos ko. Ayoko lang panoorin. Kakapit na naman ako sa ulo nito. Ako guys, pinapalitan na ako ng boss ko eh. Salamat. Ayan, salamat. Shout out host, sabi ni Roger Laude yan. Mega shout out sa'yo, idol. Mega shout out sa'yo. Ayan, salamat sa pag-thumbs up, idol. Ayan, pinasok mo yung main account mo. Ayan. Christian TV channel. Tsaka yan,
parehas ba na kwan na pinopromote mo din? Yung gagamitin mo rin. Parang yung Christian TV channel is hindi siya ninja. Parang main account din. At the same time, yung Roger Lode is main account din kasi ikaw yan. Yan. Oo, tinitingnan ko pa. Yan. Parang, ayan. Minsan balita mo na lang ako. Nako. Nakakainit yan. Nakakainit ng ulo. Ulo sa baba. Minsan na medyo napatagal ako. Saan ka napatagalin saan? Sa CR? Ba't di pwede magbaba ng bahay? Pwede naman. Pwede naman magbaba. Hindi kaso nagalagas si Lolo eh. Magbaba ka ng 1 minuto insan. Magbaba ka ng 1 minuto para panoorin. Yan. Yan. Ano ba yung binaba mo insan? 1 minuto na ba yan? Ayan, sakto 1 minuto. Yan. Relax. Pandoy. Yan. Ayos. Insan. Yan, sakto 1 minute lang. Yan. Sa mga gusto magdikitan.
Sana napanood mo na? Napanood mo na ba yung binaba ni Sweet Ilongga? Te, nagtaong ka na? Mahigpit si Lolo yan. Poison eh. Mamaya umilit ko na. Sana nga'y tayong dalawa. Bawat umilit natin ko. Sana nga Panginoon mo ay di nabubuhala kung anong nangyari. Huminga. Yan. Okay, may lins, padikit naman yung casing ko. Si Tagalog action movies yan. Nagbaba siya ng kanyang bahay. Subukan mo nga idol. Kung hindi maglagas, tapusin mo yung 1 minutong video niya. Yan. Yan. Thumbs up dan, Koy. Sabi ni Koy's Jets Vera. Salamat, Koy, ha. Salamat sa pag-video, idol. In-check. Salamat. Ayan. Nasaan yung mga tag, ha? Sino tong share ng Guadalupe ng send request? Yan. Wala naman kaming mutual friend. STI. Mga kapil ko rin sa Parno Pampanga. Wait. Okay. Alam ko kung sino. Okay. Di ko alam kung ano. Salamat sa patamsak. Si Sliomer, salamat po. May kakabsat family yan. Taon na pala mo.
Sige po, si Sis Jomar. Yan. May na-receive ba tayong connector? Cash? Hindi. Galing electric house. Wala pang... Wala. Latest? Wala. Transistor. Latest ha? Kung latest wala pa. Kung luma, May 5 transistor. Zero sa inventory. email ka ulit. Mag-email ka ulit. Para, kwan.
Isip po ko yung sinisipon ka. Hindi. I'm not. I'm not. I'm a little bit okay now. Better than yesterday. Yeah. I need to be safe. Pero muna ako. Work mode muna. Salamat po.
Patamsak, Timothy Cruz yun. Salamat sa patamsak, Timothy. Kontra, 40 sa akin walang lagas. Ako nga Marlo. Mayos ka, Chim. Number 1. Oh. Thank you, my friend. How are you? Bad end, yes, bad end. Spicy same price also? Yes, same price. Not come. This is. Not. Mm. I know na. Wala mo nang harang mo, Kuya Marlo. Harang ka dyan. Kaya ko magkakaharang. Kaya ko pa, men. Kaya ko pa, Chim. O di kayo, may harang-harang na kayo. Sana all may harang. Nagdodoktor ako ng dokumento. Yan. Yan. Huwag kayo magkakaharang ka na. Walang. Bukas makalawa. Sana nga bago ako umuwi, Jim. Save us. Ilagay sa
Kailan uwi kuya? Lapit na this month. Uwi na ako this month. Hindi ko na lang ticket. Ito nagdodoktor ako ng doktor ako ng certification. Dati tayong doktor eh. Bakasyon lang ako. Bakasyon lang pero ayan. Hindi okay na. Mabalik pa. Mabalik ako pag wala akong mahanap na trabaho. Yan. Yun. Parang ano? Parang walang nangyari. Oh. Ang galing. Ako na. Listed certified at sa Bahama holding passport blah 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 work with our Haji overseas company as a from October to September the certificate has been issued upon his request for whatsoever reason may serve yan. Dr. Pangor. Yan. Tapos babalik ako pagka wala mahanap. Mahaba naman eh. 80 days yan. Sana makabalik. Yan. Busy ako doon. Bakit yun? Ayan. Salamat sa pa-BG-BG. Sis Humor. Sis Humor. Yan. Tan. Chim, hindi na ako nang isda. Ilan na ba ako sa Chim? Yan mo na. Sa akin na walang nabawas. Buti na lang walang nabawas talaga. Oh my God, talaga. Yung ano dapat magkaharang ka na kasi dadating ang time na di nakonsira ang ESA. Kaya nga, tulungan nyo ako. Tulungan mo ako, Chim. I-play mo ako. Yan. Hindi lang sa LS. Play mo na lang ako. Yan. Kung na ako. Mamaya mag-update to. Alas 10. Current time 2456. Yan. Ito current time ko. Copy paste. Yan. Konti na lang, konting tiis na lang. Konting tiis na lang. Push lang, play lang. Sunod na ako sa inyo. Kaya nga 1,000 plus na lang. Let's say mag-date mamaya. So 1,000 plus na nga sa 1 kwan yan. Let's say 1.5. 1.5
Kasi kahapon nag-LS ako plus play din. Then maging 1.5 na yan. Yan. Yan, Ding Studio. Salamat sa patamsak. Lodi. Yan. Buti na padaan ka, Lodi. Yan. Salamat, salamat. Tapos, nangopya tayo ng kupain ko yung mga personal files ko dito sa ayaw ko muna magipagdikitan. Oo nga. Huwag muna tayo magdikitan, magkwentuhan lang muna tayo. Dahil nagagalit si Lolo. Hindi naman nagagalit. Naghihigpit si Lolo. Yan. Yan. Okay na ako. Na-update ko na. Pwede na mag-apply. Pwede na mag-apply. Trabaho. Kwentuhan na muna. Huwag mo na magdikitan. Sayang din lang eh. Nalalagas na. Naka-biikot yung pan ko. Yan. Yan. Hindi ka lang ako mag-print ng CV dito sa opisina. Yung matigas ko na ako, binilate pa ako. Talaga? Ang laki ah. Ang laki naman ng bawas. 200. Wow. Grabe yun ah. Ilan bawas mo? Ilan bawas mo? Ilan bawas mo? Tingin mo, grabe. Nakakapanghinang nga. Sobra. Grabe naman yan. Hindi ko ano. Yan, patukan natin yan. Yan, laki binawas, nakakapanghina. Okay lang tuloy ang laban. Oh. Gagawin na. Grabe yun ah. Hindi, pag di kita naman kahapon, hindi ko alam kung naglagas ba siya sa akin o hindi. Akong pakialam sa kanya.
Okay. Ano siya ako nga? Ano kaya maganda? Balita kasi himala nabalik ang isang daan saging. Hahaha. Mag-hide sila Filipino guys. Filipino guys. Yun lang. Yun lang ang pakay tayo diha. Pakay tayo diha. Yun lang. Problema. Buti na nakagraduate muna. So, para wala pang bawas sa akin. Pina-check ko naman. Ayan. Mhm. Ayan. Mataas naman. Grabe yung short man na account ko. Yung videos ko, ang daming viewers. Nakakatuwa. Hangad din mabawasan ko yung Marlo. Oo nga. Sana nga hindi ako mabawasan. Nalayasan ko si Lolo, promise. Pag nagbawas siya sa akin. Hindi na kami bati. Yan. Sa mo nahagilap yung balitang naghal si Lolo ng Pinoy Jim. Kung ABS-CBN fake news yun. Wala na sa kasi sila. Yan. Yun. Yan, same question. Malalaman natin kung anong katotohanan sa likod na paglalagas. We'll find out. MMG, patingin. هذا خبير مشكلة ها خبير مشكلة حبيبي. Cleo Mitch, tamsak nga. Boss, patikit naman po.
May problema sa YT ngayon, Cleomis, magbaba ka ng bahay mo ng 1 minuto. Wag na, kasi si Lolo ayaw niya na. Yan, nagagalit siya. Nagbabawas. Hindi lumits yan. Baba ka ng bahay mo. Baba ka ng bahay mo. Ni. Good job naman, Kuya Biik. Thanks, Ma'am Chin. Wow. Sana all na-appreciate. Sana all na-appreciate. Wow naman. Congrats naman.
makikita. Nasa pogi yan. Pogi pa rin. Diyos ko, sabi ni Chimati ko sa'yo. Pogi pa rin naman, Tito Lansky. Yan, tamsak yan. Kumusta, Tito Lans? How is you? Kumusta ka? Sana ay ang iba. Accounts, paano yan? Yan, damtamsakan. Wala naman, hindi naman nagbawas sa akin. So far, so good. Shout out Kuya Lansky, sabi ni Jim, yan. Salamat, walang nagbawas sa akin, yan. Ano lang ba? Off ko kasi Kuya Molo, kaya nakapunta ako. Les mo, aga-aga kasi. Kasi nga, para makarami. Alam mo naman, naghabol tayo ng oras. Ito Lansky, ilan na yung kan mo? Ilan na yung WAs mo? Muli ka na ba? Ito Lansky official. Kwarata na ba yung... Tingnan ko nga, silipin ko nga. Yung naglag sa... Ang laki naman. Ang laki naman. Ito pogi. Hindi ka ba money? Ayan. 4 days ago. Panoorin ko nga yung 4 days ago mo. Wala naman. Walang harang. So, ilan lang WAs mo yun? Ilan na lang ang WAs mo yun? Idalans. Bakit ka nag-delete ng video? Yun lang. Kaya pala. So, ilan na lang? Totoo? Sayang naman yun. Nag-delete ka? Ba't ka nag-delete? Yan, parehas tuloy tayo ng kan na. WH na. Abutan pa kita. Abutan pa kita. Ayan nga. Kaya nga, hindi ko nakikita nag-LS dito. Play ka na lang. Play na lang ba yung ginagawa mo? Dinig ko yung hindi sa akin. Yung amoy ng brosed dito na pinabili ko, nagugutom tuloy ako. Diyos ko. Basta mamaya pa ako kain. Mamaya pa kain ako.
Simba ko naman play all mo ko. Hahaha. Ako sa team Tigang. Yan. Simba ka naman. Mga timbigoon, bakin naman. Play all. Sumali ka dito lang sa mga play to play sa GC. Ayan. Sumali ka. Nasaan ang premiere ni Mami? Ang bagay sa mga pogi. 25. Dito Lance. Oo nga. Nauna ako magpa-play Tito Lance kay Chimaticos na maganda. Ay, napogi pala. Baka bawiin niya yung play niya sa akin. Pogi yan. Benching ko, Tito Lance. Hintay na lang ako ng ticket yan. Exit sana. Kasi pinigilan ako. Vacation. Mahabang bakasyon dito. Talata. What is the Arabic of month? Month? Month. Year is sana sa? How about months? Arabic of month. 1 month, 2 months like that. This one, Muharram. Muharram. First month. No, I mean like 2 months, 3 months like that. This one, first month. No. Arabic first month. No, I mean the Arabic word of like Muharram. 3 months. No, 3 months like that. Thrata Shahar. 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 Because year is sana sa. Shahar. Ayun. Pag may libre. Ayun. Ang bakasyon ko is Talata Shahar. Ayan. Talata Shahar. O ba lahat wag na pangat. Mukhang naging yan, hindi lang naibaba nag-report agad sa magtagpad sa kanay ito ng mga libangan natin. Yan. Salamat sa pabiji ko is Jets. Salamat talaga. Salamat ko salamat. Gawa ko ulit ng video mo. Play natin. Ang harang mo.
Muna ka na ba, Pogi? Paras tayo ng WH dito, Lance. Naghahabol din ako. Ayan. Same tayo ng WH yan. Jim! Sabi ni Kuya Jets. Kuya Jets! Jim! Hindi mo Jim na maganda. Ama, Pogi pala. Pogi. Jim na Pogi. Naglagas nga rin yung wait yan. Mag-LS kayo. Mag-LS na ako pag may wifi na ako. Bili ako laptop. Bili ka, Tito Lance. Ako, yung laptop ko, binakas ko na. Bili ko na sa Pilipinas. Actually, dinala ko na lahat ng gamit ko, Tito Lance. Wala akong iniwan. Tumawag si Basbik noong nakaraan. Sabi magkita daw one time. Baga ako lumayas. Let's see. Web time. Nakakaroon ka ba ng kotse, Tito Lance? Hirang naman ng kotse. Lumuko ko yung landscape para play kita. Bayo ka, Jim. Kaya magpansit. Hiram ka ng kotse, magpansit tayo. At samahan mo ako sa bata tayo. Tito Lance. O, kotse kayo. Hiramin mo yung kotse ni Paspidel. Okay, Pas Big. Okay, si pangalan nito? Ito, Glenn. Ang Friday hindi ako makalis dahil mapapa-air cargo ako. Pero naman, gabi siguro. Gabi, hiram ka, Tito Lance. Tapos, sunduin mo ako. Mag-banding tayo. Mafi mushkila. Imuwi ako dito ng ate ko. Yan. Sa Friday, dito Lance. Pinalipalipat na naman kasi kami ng bahay. So, at ako'y nababana sa kakalipat ng bahay. At ang dami ko pong gamit. Real talk, ang dami kong gamit. So, ang ginawa ko, 2 large na box, pinadala ko lahat yung iba. Yan. Tigo sama ako. Sunduin niyo ako sa Dubai. Sana all na sa Dubai. Yan. Daming alak dyan. Dubai. So, ready tayo umaga. Umaga lang anin ako, Tito Lance, kasi nga magpa-air freight ako. Papa-air cargo ako. So, alanganin. Hindi ako pwede lumayas hanggat hindi nakukuha yung box. Yan. Until the box hindi na pick up. Yan. Sige, umaga puntahan kita. Hindi nga pwede ng umaga, Tito Lance. Kasi nga po, papaakargo ako. So, pag ang cargo, pupunta sila ng alas 10 hanggang alas 11, hanggang tanghali. So, hapon. Manghiram ka na lang, tapos tawagan kita sa messenger. Team here, team quiz, papansit ka, sunduin mo ako dito sa Yanbo.
Ito lang. Sige, sige. Hapon. Mas maganda nga kung kan eh. Sige, sige. Sige. Ano tayo? Friday. Ito ko nanghiram pa ako ng 500. Pampakargo ko. Kasi yung pera ko, baka 22 pa ibibigay. 23 walang pasok eh. Mga 2 to 3. Yan, tama. Tama, Tito Lunch. Yan. Ano mo? Ano ba yung konti? Papel pa lang. Nasa akin. Pinaparuhan. Ito pa lang. Settlement, vacation money. Yan. Liit. Di ba? Kita nyo ba yan? Wait, kaya. Sige, sige, sige. Dahil sa bata. Ayan. May mag-live tayo sa kan. Ingitin natin sila Jim tsaka si Jed. Yan. Saan maganda kumain? Ano ba ito? Yellow Cab. Magpasa tayo sa Yellow Cab. Okay na ba yun? Ito Lance. O doon tayo sa Kabayan Supermarket, yung nakatayong kainan. Magbatangas Lomi tayo. Doon na lang, doon na lang pala tayo. Sa Batangas Lomi. Yan, yung Filipino food yan. Bahala sila dyan, report ko sila. Ingitin lang natin yung dalawa. Yan. Tamsak po, Ruiz Bidam, yan. Okay, sige. Sana all may Batangas Lomi. O sa Bata, merong kondon. Meron Filipino supermarket na may kainan dun sa loob na nakatayo. Yan. Sige, dito lang. Sige. I-miss mo na ba ako? Yan. Mag-face mask lang tayo. Mag-ingat at ako'y pauwi. Yan. Ingat lang tayo pagpan. At ako'y pauwi. Alam mo naman. Kikitain ko ang pamilya ko. Dali nga, tignan ko yung hinihiraman ko ng 500. Firefight. Saglit lang. Ayun. Napilit ko. Ayaw ko bigyan eh. Meron nung kahit 100 lang ko is real best. Ay, napilit. Sabi niya nanghiram mo ka na sa amo mo, sabi. Sabi ko kulang pa. Ayan. Hindi ko may public.
So guys, sabi ko, pangkain lang. Wala na kasi yung, may pera ba ako pero pangkain na lang din. So yung hiramin ko kasi pampakargo. Per cargo yan. Wala laman, no? Wala laman. May tatandaan. Tatandaan na lang. Hindi pa ako nagbabayad ng internet ko. Oh my God. Nasaan? Ayan ang link. Yan, sino to? Maminda, yan. Yan. Tamsak na ako kay Maminday. Yan, hindi ko nga dikit makadikit kasi dami ko na dikitan, wala yatang bumalik, parang hindi na bumalik. Wala naman mga wala natin. Naglagas. Ito lang, naglagas. Lipat ko. Dali ha. Lipat ko sa kuan. Lipat ko kay Teres. Lipat tayo kay Teres. Tamsak ulit. Yan. Di pa ako nag-play. Andun na si Tres. Andun na. Wala pa ito sa nakalas ka. Tapos andun ka sa pamilya. Ay, doon na. Andun na. Ayan. 12 minutes na lang. 11 minutes. Ayan. Gusto. Jasira. Magbayad nga muna akong internet. Baka maputulan ako, makalimutan ko pa. Ay, punta ko muna kayo kay Inday Garros. Din ako pa start na premier. Oo, andun na ako. Si Tres, andun na si Tres. Bisa ni Bay, salamat po. Taba, BG. Uy, pumasok na. Masok na settlement ko. My God. May pera na ako, hindi ko kailangan umutang. Sandali. Gusto mo ba? Tito Lance? Gusto mo ba? Sige. Friday, bigay ko sa'yo. Laban ko lang. Totoo. Kung gusto mo lang naman. Kung hindi, hindi. Hindi. Ay nako. Huwag Laban natin. Luma na to eh. Kala mo naman ang lapit si Jess. Kung lapit ka di, walang problema. Layo eh. Wala naman kami. Yun na, Kailes, may balitang nagkalat. Oo nga, Mark. Kaya nga walang dikitan. Magkukwentuhan na lang tayo rito. Kwentuhan is real. Diyos ko.
Ang marami din yun ng dikit eh. Ang marami din ng tambay. Di ba? Last 9 minutes kay Inday Garots. Yan. Yan. Last 9 minutes kay Inday Garots. Mukbang prutas with ating akala ko saging challenge na naman tong ikakon nila eh. Ano na daw jacket eh. Ano daw? Nasaan na ba ako? Mas ko sa akin na lang yung ano kaya may break na shout out sa iyo Mark. Daw pa jacket eh, shout out din po. Mukbang Tito Pogi. Oo nga, mukbang. Mukbang, buti nga hindi challenge na naman. Diyos ko, nakakawindang yung challenge. Napanood ba Tito Lance yung challenge ni Sweet Ilongga? Nakapit-kapit na lang ako sa ulo ah. Karon ako, Diyos ko, bakit yung ginawa? Oo. Totoo. Mukbang Tito sa Friday. Sa Friday, mukbang. Ay di, mag-video tayo. Ako nang mag-observe ako. Hindi makalimutan ni Kuya. Hindi ko challenge ko sa Friday. Diyos ko challenge yan. Diyos ko talaga. Dito kayo ng Sweet Ilongga. Nagbaba ng, binaba niya ulit yun. Nasa taas yung ligo challenge niya. Hindi ko na binanood ulit. Ayoko nang panoorin ulit. May harap na. Avoid scene. Yan. Nagkakasalang mata ko. Ako dyan. Nasayaw na ka. Hindi nakaabot. Okay, comment. Wag. Do it Ligo Challenge Team silang dalawa. Yung kay Sweet Ilongga hanapin mo Tito Lance. Sweet Ilongga. Ewan ko kung dikit mo na siya. Meron siyang Ligo Challenge. O wag mo nang panoorin. Magkakasala lang ang mata eh. Real talk. Diyos ko. Dumating na yung pera ko. Ang bilis ah. Kakapirma ko lang kahapon. 16 ngayon. 9 days na lang. Ticket na lang, Lord. Ticket na lang. May message ko na. Ba't na-mention ako sa account? Ngayon. Dapat na-mention ako. Salamat sa padasal, sa prayer. Na-mention ako sa anong salasan ako? Baka madumi sa mata yun dito. Madumi nga. Pero naman, tikit mo dito. Oh, papray dito, Lance. Kasi wala pa talaga akong ticket. Ang uwi ko, benching ko. Hindi pa ako naibubuk. Yan. Pero andyan na yung pera ko. Huwag mo nang panoorin dito. Magkakasala ka lang. Anong pinanood ko nga eh. Hindi lang ako support, di ko panoorin totoo. Hindi lang support. Hindi ko pa panoorin. Real talk. Kung wala ka dito lang, may hinahanap mo na dyan. Kung wala ka dito lang, hinahanap mo na dyan. 5 minutes na lang. Five minutes na lang. Lagi, bakit ito? Tawag mo kayo malamang. Hindi. Magka-charge kami. Kuya Jess, magka-charge po kami kasi rito. Naligo nga na. Ewan ko. Masyado akong lalaki dito lang. Naligo, walang kwan yun. Pero kasi, wala.
Hindi kami. Sa Born Again kami. Quiz Jets. Bird of Life kami. Under DDU. Yan. Divine Desert University kami. Yan. Tagal namin hindi nakikita since ganito ang mundo. Yan. Hindi na kami nakapagkita. Dati, every Friday magkakasama kami. Yan. Kaya tito. Sa damam kasi kuya. Kuya. Kuya ang tawagan. Kuya ate. Dito sa Riyadh kasi tito. Ayun. YouTube, new policy. Ito na yung new policy. Okay. Na-share na ni Kwan. I-share natin sa lahat. Ito naman yung dating polisiya. Totoo naman. Tama si Chim. Hindi nga lang talaga nasunod. Kaya nagkakapaluhan. Yan. Ayan. Forward ko sa ibang ayan. Team. Ayaw ko rin manood. Baka naman bumalik yung pagkumandong ko. So, yeah. No. Napanood yun pero na-support na lang. Nakatagip na nga ako. At sabi kong hindi ako natutuwa. Ayan. Sa amin dito din tawagan namin baka ako si FC. Kaya hindi po. Hindi ako si kahapon sa Bible study kami. Okay. Sa ako naman, napag-uwi ko sa Pilipinas sa may monumento. Yan. Ayos yan, Tita Lance yan. Nagulat ako. Yan. Ayun. Idol Onicos, yan. Kumusta? Kumusta, Idol? Balita ko, wala lang. Pag mumuli na ako, yun, yung mga version ko. Sige. Tama yan. Ito lang. Ako nag-iisip. Nag-iisip ako anong content. Wala pa naman. Muni muna. Ayos yan dito lang. I will support you on that one. And I will watch all of your videos kapag mag-money ka na. Yan, share mo lang sa akin para may forward ko din. Tama yan dito Lance. Ayan. Ay mo ko. Tama yan, Lance. Kaya punta ako sa premiere ni Mami. Balik ako after. Okay. Sige, puntahan muna ako doon. Lance, punta tayo doon kay Indiga Roots. Ano ka na ba? Dito, Lance. Yan. Dumar tayo. Saan ka ba? Lance. Support muna tayo rito. Yan. Binaba ako kay Tres. Yan. Ito lang yun. Shamir Kamagay. Hi host. Shout out sa'yo. Dan thumbs up. Tahani vlog. Si Idol Tahani pala to. Salamat, Idol. Yan. Salamat po ng marami. Ito lang. Yan, binaba ko yung dito muna tayo. Yan, pa-start na yata. Mag-refresh nga ako. Para sa harang. Sa harang na ako. Harang. Nood lang saglit ng siya na ng premiere. Yan. Remember po jacket.
Kailangan mag-member. Okay lang na wala akong jacket. Hindi. Saka na. Pag okay na ang lahat. Ayan. Joy, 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 joy. Ayan. Ayan. Ang tagal naman ng harang, Diyos ko. Tapos na natin ang video. Dan, thumbs up. Kuya Marlo, sabi ni Shamir. Salamat sa thumbs up, Shamir. Yan.
Salamat sa pagpunta, Shamir. Pagtamsak. Salamat sa lahat. Sinasawsaw yung mansanas. Hindi ko din maintindihan bakit sinasawsaw yun.
email na pala ako. High blood yata yung amo namin. Napagalitan kami sa email. Thumbs up, done, host, Mary B, SDN. This for your action is informal and unacceptable. Keep using candidly full. Oh, it will be more gentle even if we are busy. We should be gentle in our ways. Yeah. Asan na? Tapos na ba yun? Yan, sakdan ho, sunbird. Paano ko kay Lolo, grabe ho, magising ko na ng umaga na wala. Mary BSG, kasi may problema, si Lolo. So, add mo ako sa akin, forward ko sa'yo. Sabi kasi rito, kailangan daw, bago dikitan, kailangan mapanood yung 1 minuto na ilalapag. Ayan. So, maraming nagreklamo. May 100, may 55, yan. Ilan natira sa'yo? May BSG? Guro. Salamat pag... Quiz Jets. Tapos na ba yun? Quiz Jets? Itim na lang eh. Tapos na pala yung premiere. You need to do those submission, drawing and preparing comment. I can do that, but me too. Is ano bang hirap sa pagsinta ko ng hirap? Balik sa dati host, grade 9 ulit. Ganun nga. Mary B, SG, maghanap ka ng
Maghanap ka ng maglabas ka ng video na pang 1 minuto. Tapos kailangan matapos ng didikit sa yon bago yung dikitan. As per the old rules naman yon. Hindi ka na natutupad kaya naghihigpit ulit si Lolo. Yan. Real talk yan. Gano'n naman talaga dapat. 1 minuto na video tapos tapusin yung video tapos bago tumikit. Yan. Para hindi lagasin. Yun nga lang. Medyo tatagal nga lang dikitan. Kasi kung magaba na tayo ng video, hindi na siya more than 1 minute. Ay, less than a minute, di ba? Tapos na ba yun? Hello, Kois Jets. So sweet, di ka na nagpaparamdam. Gaya, hindi ni Kois. Malo yung challenge mo, sweet. Di ba rin na, Kois? Baka isumba ko ng mga anak ko, Kois. Yan. Yan mo yung paramdam. Eh, doon ako sa mga prayer mo, ha? Oo nga. Hindi naman siya multo para magparamdam. Hindi siya multo, Chim. Ayan mo. Maghanap tayo ng multo pa paramdam sa'yo. Ayan. Ang nang na sulakehe. Sumaskitotot. Achiche. Multo yan. Multo ba siya? At tahani yan. To so kay ho, shout out dan. Salamat. Tahani vlog yan. Salamat sa pagsugod sa akin yan. Utot mo, chimpoy yan. Utot niya pink yan. Utot niya kulay pink. Isang cellphone pa ako rito. Ba't di ko isupport? Yan. Cellphone ng kapatid ko. Napadala. Gamitin natin. Ba? Support natin ito. Sige. Kailangan bawin ako kay Inday Garuts. Anong gabawin mo doon? Nagkachim. Grumado si Mary SG kahapon, nilagas din. Grade 9 ko ulit. Wala tayong magagawa. Si Lolo may pakana. Yan. Mayroon na naman siyang rules.
Hindi ka ba nalagasan, sweet? Nangyari ba kois? Hindi bulbul lang. Hayop ka, sweet. Hindi kasi nagawa sa GC Hype na admin to. Diyos ko. Akala ko nag-ahit ka na. Nag-ahit ka nung last, yung Ligo Challenge mo ah. Bakit may nalagas? Hindi ko gets. May nalagas bang naahit na? Ay. Oo nga. May nalagas bang bulbul? Sige nga. Kung nag-ahit ka. Sige, sige. Sabi nga niya, ball beats daw yung nalagas. So, how kang naman nalagas? Kung nag-shave siya nung Ligo Challenge niya. Oh. Sarap. Ligo Challenge pa mo. Anong next challenge mo? Sweet Ilongga. What is your next challenge? Ano bang naiisip mo na susunod? Still here? Yeah, doing this device. What happened now? Still checking? In Australia. No, it's not come. Did you call? Did you call the fisher? No, I not so. You know. Sweet, what is your next challenge? Sabihin mo na, para paghandaan ko na. Hindi ka na eh. Panoorin, i-BG ko na lang ba? Wash out dito. Anong wash out dito? Sweet Ilongga. Paano wash out? Hindi, di ko man. Te, ano sudan mo? Nagkaon ka na, te? Te? Saan ka sa Iloilo? Sa city? Malapit sa Ocho? Te, ano susunod na challenge mo? Ligo ba ulit? Then burn.
Part 2. Let's go. Wish bakit? Part 2. Ano ba maganda? Ano nga ba maganda? Gayahin mo si Ivana. Yan. Ivana Alawi. Washing naman, mag-washing ka. Okay la ba? Challenge la ba? Ayan. O nga, gayahin mo si Kwan. Ivana. Hmm. Sige. Pero po tayo dyan. Tumala ba? Tumaba na ako. Uy, laki na bilbil ko. Kaya ka nagliko challenge, tumaba na agad ang bilbil. Diyos ko. Go. Good challenge yan. Ano ngayon? Retired senior streak just joins the team subbing Chinese French pro against my Beijing League in the South China Sea. Okay guys, challenge accepted. Huwag na ako, iwan na ulit. So, ingat po na natin. Salamat. Salamat sa pabiji. Salamat. Sweet longgan. Dan tamsak, sabi ni Lisa. Bagkayan. Busy ka, sis? Busy ka ba? Pinagkakabalan nyo. Nasa damang ko na ba ulit?
Yeah, sige. Baka pagbalik ko galing bakasyon, dahil na rin ako damam. Or maybe next year. Maybe next year, damam na rin kami. May project kami dyan. Next year, balik damam ako. Ayan. Mag-EB tayo, EB. Sa Aramania. Yung malo pa si ulit. Break time. Asan na yung uso ni Lodi. Ayan. Sabi ko kay Ishat Vlog, i-copy niyo yung picture tapos i-post, pagkatag na lang tayong lahat. At ang taas mo, kukunin pa din kita pangarap. Ayan. Pangarap. Oo, Lisa. Nadamam ka, diba? Baka nag-share ka ako, baka dyan na rin ako. May project kasi kami dyan. Pagkuhapi ka. Bonnie's vlog. Oo nga kasi kiss daw niya yung tumuwad. Ayun. Pinicturean ko. Ulit mo sinasadyan. I take branch now. What branch? I make from home What? sandwich. Bread. Branch. Put inside. Breakfast and lunch. Yes. Branch. First I eat little. Yes. This time 10:30, 11. I will eat ba din. I will eat this one later if I will be hungry. So I still have food in the house. Tahan yung ninja to block. Ayan. Salamat, CC. Ayan. 3 oras na ako.
Chatting with Nino. Because he's now there in the mom, right? He's complaining a lot. Because he's telling us there's a lot of work there, admin work, all around work. Because only one, no? Here he can see it there. All work like admin work, timekeeper work, procurement work. All. All. Sure, sure. So if or working on that one now, then you will handle that work, so working document control also. Showing on the leave. Hmm? Why will be going to be Transfer to eh, KFU. KFU. Al Hayat Tower now. There's two private. Ogayat. And there's a KFU to be started next year by January. So I will be transferring now to KFU. And Ninyo will handle now the Hogay Tower. And then you will go on November. So I don't know if I will come back here if I'm here in Riyadh or in Dammam. So, but I will just my things there. Before I leave, I will just pack up. Put name. But if they will transfer, then they transfer that one. Okay. But me, I will not complain anything. Work here, work there. As long as I can do, as long as I can manage, I can do the work. Then I will not complain. Because if you are, comfortable, also this Jawad is not good. Really? Yeah. Yeah. But too much. I know. only this one, the mas one Bus. is. Sige lang sis Lisa, salamat sa pabidyo.
Parinig. No, I know. Baba kayo bahay guys para mapuntahan ko. Basta lang 1 minute ang minutong bahay kasi parang nilagasin. Yan. Purpose kanina yan, 2.5 na nga. Tapos 7.
5, 6. Eh? 2, 4, 6. Yes. No. 2, 5. Mali. Two, 507. Yes. 2, 4, 5, 6. 51.
may AC off? May AC off? It didn't open, no? I'm thinking why I feel hot. I'm just noticed now the AC is off. The good thing there's an cold outside that being cold here. Oh, tamsak, marami nang bawal. Oo nga. Marami nang bawal. Face mask nga ako. Marami nang bawal. Tumingin ako sa LS kanina. May mga naglapag pero may isang minuto ang mga nilapag nila. Yan. Kahit na mawala pa rin talaga yung manual lang talaga. Paano manual? Paano manual? Paano manual, idol? Paki-explain naman sa akin dito, idol. Paano manual? Kahit na wala pa rin talaga yung
Ano meron talaga, paano idol? Paano pagka ang ibaba mo is yung bahay mo lang, hindi yung video. Kumbaga yung bahay lang mismo, okay lang kaya yun? Baba ko yung bahay ko, yung mismong channel ko lang. Yan, no, tapos balik ka, no, to trim it. Yan pa naman ang pagkuha natin. Ngayon, sa LS na lang, saan naman yung purpose ng LS natin? Bukod dun sa dikitan kasi para dumami ang WH natin. Diba? Ngayon, kung walang makakapagdikitan, wala masyadong tatambay sa LS. Ngayon, pagka mayroong community na kakilala ka, yun na lang magiging tambay sa LS mo. So, wala na pala magdidikitan. Yung mga kailangan alam nila kasi sila din naapektuhan. Kahit pumunta man sila sa Lapagan, ayan, sayang lang ang pagod, hirap nila. Ayan, di wala nang dikitan sa LS. Malamang, sa malamang. Kaya yung channel mo dapat hindi na pala mahaba, kailangan mababa na, maikli lang para searchable. Tagalog, yan tulad yan, Tagalog Action Movies YT 2020, yan, mahaba. Kapag sinearch yan, ang haba. So, mga isda, kailangan mag-search sila, okay, dapat may silang. Buti na ako, Marlo Vlog lang, ayos na yan. Sufficient up, you got it. शर्म याद है घट तेरे बच्चे Bawal ang mga hindi magpagdikitan. Yun lang. Talaga? Ano ba to? Wala nang ninja. Yung ninja naman, kung legit naman yun, like may video naman, okay lang. Parang legit lang din yan. Hindi nga lang yung magkaparami. Pwede mo kasing gawing lehitimo yung ninja. Lagyan mo lang ng mag-upload ka lang para maging legit. Diba? Kaya nga buti na lang kailangan tulungan na lang sa LS. Oo. Pero pwede mong i-digit yun. Ang ninja kasi gawin mo kung gawin mong legit, hindi pwede pa rin. May main ka. Pero kung may ninja ka, hindi
kaya nga, pwede indikit yan. 18 ਸਾਲ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ Di ba? Kasi, pag ang ninja kasi, hindi mo nilagyan ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਬਣ ਜਾਊਗਾ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਬਣ ng upload. Di ka nag-upload man lang doon. No, sa akin, yung mga ninja ko, may mga dumikit na eh. Oo, tapos may mga lahat yan, nilagyan ko ng video. Yan, tapos, kinuha ko lahat sa, nag-apply lahat ako doon sa ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖੋ monetize yan. Para legit siya. ਇਹਦੇ ਤੇ ਕੋਟਿੰਗ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਾ ਲਿਓ Ayan. Na-apply ko pa rin yan. Sa akin so far, walang nalagas sa akin. Nakipagdikita na ako kahapon. Awa ng Diyos, wala namang nalagas. Yan. Itak naman yung dumikit sa akin. Sige, salamat. Sige. Tingnan ko. Yung kan mo. Tambayan. Punta ako doon. Sige. Tambay ko si Tres. ਜਵਾਬ ਹੈ ਕਿ ਜਵਾਬ ਹੋ ਲਿਆ ਲੋਕ ਪੂਰਾ Ayan. Sakdan. ਤੁਗਾ ਇਹਨਾਂ ਚੰਗਾ ਪੀਏ ਤੁਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਉਹ ਚੰਗਾ ਤੂੰ ਮਾਮਾ ਠੀਕ ਹੈ ਰਹਿ क्या हो तू क्या होया बात नहीं आई कल तो आओगे हूँ रक्शे पर Yung mga ninja, isang legit yan. Isip ni Lolo. Yan, user yan. Yan nga, kaya maganda pagka ninja, lagyan mo ng video. Lagyan mo ng upload. Para legit. Tapos i-apply mo pa rin sa money. Yan. Buti na lang, nakagraduate na ako. नहीं तो उन्होंने क्या ड्रामे बनाए कपड़े काले पे जड़े उन्होंने कमाल नहीं हो गया इन्होंने तो क्या सानू भैन जो इतने डाकी समझी है May maingay dito. Break time na pala. केड़ी गल वो गल
ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਲੈਣ ਜਾਣੇ ਨੇ? ਉਹ ਐਡਰੈਸ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਚੰਗੀ ਮੁਸੀਬਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਬਦਲਦਾ ਹੈ। Mag-limang oras lang ako.
Bigat ng baba ng palitan. Ikupas. Ikupas kibas. Ikupas kibas. Ay, ako. Malibitin nga sa first team. Salamat sis Liza Bagayan. Napaka-supportive na Liza Bagayan. Na lately is busy. Yan, busy. Masyado na. Ganun talaga pagka mayaman. What happened? It's almost lunch break. What happened now? Huh? It's almost lunch break. What happened? Still? Yes or no? Still not come? Yeah. When this come, call me. Okay. Okay. ما في مشكلة.
Tamsak idol yan. King. Last break na natulog ako. Ayan. Tutulog ako ng lunch break. Tatakpan ko yung camera. Ayan. Ayun, salamat sa interview. Ayos siya. Maayo. Maayo. Ayan. Si Jim Aticos. Naka-LS na rin. May pasukan natin. Ayan, break time na.